Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Naghain ng petisyon ng grupong Pinoy Action for Governance and the Environment o Pinoy Action laban sa Eco-Protect Management Corporation o EPMC. Sa ipinadalang liham ng grupo kay DNR Secretary Rafael Lotilla, hiling nilang maglabas ng Cease and Desist Order at Revocation of Environmental Compliance Certificate o ECC ng EPMC na matatagpuan sa bayan ng Porac, Pampanga. Kailangan doon na magkaroon ng agarang investigasyon sa Eco-Protect bunsod umano ng mga paglabag sa environmental at waste management laws. Dahil sa mga munay pagkasira ng kalikasan, banta sa kalusugan ng publiko at natuklasan ng mga opisyal na bumuo ng independent review body ng mga eksperto, LGU officials, civil society groups at mga residenteng apektado upang makapagbigay ng rekomendasyon hinggil sa naturang usapin. Isa sa mga sinasabing dahilan ng petisyon ng Pinoy Action ay ang lokasyon ng pasilidad na nakatayo raw sa lahar na di umunay mahinang klase ng material. Pangamba ng grupo na posible rin umunong umabot sa kailugan ang katasan ng gagaling sa basura. Wala rin umunong maayos sa Materials Recovery Facility ang EPMC. Samantala, wala pa raw natatanggap na kopya ng reklamo ng grupong Pinoy Action ng Eco-Protect. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako si JM De Jesus. Magandang araw po.